panahon niyo ko, kinaiwakakos ko lang nilong yung Jesus Kristo. Kami sa tumer ka magkapuliti ko kaya. And iwakakulit Jesus Kristo, nagkanakalungatan, kinakyanatatak. Sa nita, kinidayato ng wala ko, miti sa ipilitin ni Jesus. Nung karami ko yan, nung partay ko yan, meron ako na ibang tansyot. Ano niya si Morne tayo lang. Sama kalungan tayo ikot siya kung kumabay. Siya raw niya natin siya kung kumabay. Para naman tabi mo siya. Sinibay ko lang natin. Kalau